Pagpalang araw po sa inyo lahat. May babagi po ko sa inyo mga herbal at sikretong kung buhay ang medalyon. Iwagan ng Pangasinan. Una sa lahat po ay magandang maulan sa inyong lahat at bago ang lahat ay mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. At pindutin na rin po yung bell icon para updated kayo palagi sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ang ibabagi ko po sa inyo ay yung mga herbal na magagamit po sa pang-araw-araw. Pasensya na po kung sino yung kumakain dyan o nagme-merenda. Pasensya muna kayo kasi ito ay lubhang mahiwaga ang mga herbal na ito. Una sa lahat po ay huwag kalimutan magdasal sa umaga, hapon para gabayan tayo ng amang kapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Ang ibabagi ko po sa inyo ay yung patungkol sa yung gamot sa kulugo. Halimbawa, gamot sa kulugo, katas ng kamantigi. Ang katas ng kamantigi ay dikdikin tapos ipahid sa kulugo araw-araw at siya ay mawawalang kusa. Ang kamantigi ay po i-search po nyo sa, kung di nyo po alam ang kamantigi ay i-search po nyo sa Google para malaman nyo po. Ang pangalawa po ay yung tumatay po ng dugo. Kung halimbawa may tumatay ng dugo na talagang kung na malubhana ay number 1 po ito yung tumatay ng dugo, balat ng kasoy lagain at inumin, at ugat ng kugon ilaga at inumin. Number 1 po yun na mapatigil ng dugo ng at gagaling po siya. At yung pangatlo po ay yung barikos po. Alam niyo yung barikos, yung ugat na namumuo. Maganda po yun yung pinapasipsip sa mga linta para mawala ang ugat na malaki. Dapat yung pagkatandaan, dapat hindi po kasi mawawala yung lagyan ng langis na hilutin o anong herbal na yung nabibili na pampahid, hindi mawawala po yun. Maganda po yung may nagkukan dito yung nagsisipsip talaga ng linta, papasipsip para mawala po yung ugat-ugat na mamumuo malalaki. Tapos yung pandakaki, number 1 po gamot sa sugat sa babaeng inaagasan. Number 1 po yun, yung pandakaki. Basta i-search nyo lang po sa Google para malaman nyo kung ano po yung klaseng binabagi ko po. Number 1 po yung mga lahat yung binabagi ko sa inyo. At maraming salamat po sa inyo at pa-shoutout po sa inyo lahat. At ang ibabagi ko po ngayon po ay yung sikretong kung buhay ang medalyon. Una po sa lahat ay humingi po tayo ng gabay sa Diyos sa makapangyarihan sa lahat, at magdasal po tayo araw-araw at para gabayan tayo ng buong may kapal. At huwag sanang kahit anong mangyari po ay kung inaaway po kayo, magpakumbaba na lang kayo at huwag nyong patulan para hindi na lumaki ang gulo. Maraming salamat po. Ang sikretong kung buhay ang medalyon ating pag-usapan ngayon ay yung magdasal po kayo ng isang ama namin walhati at isunod po yung orasyon na ito, yung Tos Espiritu Santo Sopita. Usalin po ng 3 beses sa medalyon. Pag uminit, buhay po ito. Pag hindi po siya uminit, ibig sabihin yung hindi uminit, hindi po siya kabisado pong hindi pa siya buhay na buhay po. Ito number 1 po itong sikreto ng pambuhay ng mga medalyon. Po sa medalyon ng 3 beses.
Diyos, Espiritu Santo, Sopita. 3 beses po. Rosaryo ng 3 beses sa medalyon. Sana po nagustuhan niyo po yung binayo kong orasyon ngayon, at sa sunod-sunod po, sunod-sunod din ko po yung pagbabagi sa inyo. Maraming salamat po. Mag-like, mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. At shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye bye po.